Good morning. Good morning, good morning, good morning mga guys. Magluluto naman tayo ngayon ng adobong manok. Kakaibang adobo to mga guys. Tingnan nyo na lang at panoorin. Kasi ito guys, ibang adobo lang siya na nilalagay ay karne, patatas, ganon. Ito sa akin, panoorin nyo. Pag mainit na yung mantika, lagay natin yung bawang. Sunod natin yung luya. Dapat maraming luya para matanggal lang sa yung manok. Pag medyo brown na yung bawang at saka luya, lagay natin yung sibuyas. Kailangan gisa natin mabuti kasi kapag hindi nagisa, malansa. Malansa mga guys. Yan. Halo-halo lang. Yan guys, medyo brown na siya. Bango na. Amoy na ng kapitbahay. Sunod natin ay yung manok. Itong manok guys, nilamas ko to sa asin para matanggal yung lansa. Gisa natin mabuti. Mabango tapos matanggal yung lansa. Ilang beses ko ito yung nagasan kasi gawa ng asin para mapaalat. Nilamas ko ito ng asin para matanggal yung mga tanggal yung lansa. Kasi ang manok malansa. Pero itong manok na binili ko is mas maraming native. Yung Thai part lang ang hindi native. Kasi mas masarap kasi pag native. Kaya lang mas mahal. Tapos lagyan natin ng toyo. Yan. Tansyahin na lang kasi kung minsan mapaalat. Tapos guys, lagyan natin ng dahon ng laurel para mabango. Tapos pamintang buo. Dapat lagyan natin ng pamintang buo kasi mas masarap, mas mabango. Bukod sa pamintang buo, may pamintang durog. Ito guys, lagyan ng pamintang durog. Mas masarap pag maraming pamintang buo kasi mas mabango ang pamintang buo kaysa durog. Kahit sa nilaga, mas masarap talaga maraming paminta. Mabango siya. Kakaiba. Yan. Takpan muna natin after 5 minutes. Ayan guys, kumukulo na. Medyo luto na. Luto na yung iba. Madali lang kasi maluto ang manok dito. Kasi kahit native siya, malambot siya. Pinaghalo ko thigh part tsaka breast part para masarap. May buto-buto, may laman. Lagyan ko lang siya ng konting tubig kasi para maluto niya yung buto ko dito. Yan guys, paluto na siya. Ang bilis maluto. Pag manok lang dito, mga 30 minutes or 20 minutes, luto na. Tapos sunod na natin yung kakaiba. 'Di ba yung adobo, ang nilalagay lang nila patatas. Ako ang nilalagay ko patatas tsaka carrots para healthy. Lagi ang pinipentang ko, laging may mga maraming gulay. Kasi mas gusto nila yung gulay. So guys,
Subukan nyo, try nyo na lagyan ng karas ang iyong adobo. Mas masarap pa sa masarap. Halo-haluin lang natin mga guys para maluto. Tapos takpan ulit natin para maluto yung gulay. Guys, buksan na natin tapos lagyan natin ng suka. Para masarap. Tapos takpan ulit mga 3 minutes. Ayan guys, buksan na natin. Luto na yan. Luto na. Tapos lagyan natin ng sili. Kasi mas masarap yung adobo na medyo manghang. Nalagay ko na lahat kasi mas marami naman may gusto na manghang. Tapos haluin natin. Yummy. Paigain lang natin ng konti para mas masarap yung natutuyo siya ng adobo. Hindi pa naman masyadong malambot yung gulay, yung carrots, saka patatas. Ano na natin. Takpan natin ulit ng 1 minute. Luto na yan. Yan guys, buksan na natin, luto na. Ayan na yung adobo ni Madam Ilocana. Ito na yun guys, luto na. Ang bilis no? Wala pa yatang 30 minutes eh. Luto na kagad. Nilagyan ko ng konting sabaw kasi gawa ng pang paninda to, pang pentang. Kasi yung iba gusto na may sabaw konti. May iba-iba. Pero mas marami may gusto na may sabaw. Ayan guys, ito na yung aking adobong kakaiba. Adobong may carrots tsaka patatas. See you guys! See you tomorrow. Paki-follow and subscribe na lang yung aking vlog na Madam Ilocana. Ganon din yung sa aking YouTube. Madam Ilocana din. Okay, bye-bye. Thank you very much. Mama, bye!